Kasi tayo sa Pilipinas guys, kusot lang po guys, kusot. Tapos, pag nagwa-washing tayo, hindi naman tayo gumagamit ng mga bags. Uy, hala, hindi ko pa natapos to. Meron pa. Ayun po guys, tapos na po ang ating nilaban sa machine. So, kukunin natin at magsasampay po tayo. May ibang machine na naman tayong gagamitin doon sa ating pagsasampay. At saka, pagpapadry pala. Ako lang po ang magsasampay. Tapos, dalawang machine ang gagamitin ko po sa pagsasampay. So, tingnan natin kung paano rin yung gagamitin. So, ayun na nga guys, nandito po tayo sa bathroom, sa comfort room. Dito po ako magsasampay guys. So, ito po yung aking sampayan. Ayan. Ako po ay aakyat dyan sa tub na yan. Ayan, sobrang liit lang po. So, samahan nyo ako sa aking sampay adventure. So, ayan guys, umakyat na po ako dito sa aking akyatan. Mahirap po buhay ng OFW guys. Itaktak na kagano yung mukha. Uniform ng alaga ko guys. So, yun guys. Napakahirap po magsampay dito sa Hong Kong guys. Kasi pag isampay mo po siya sa labas, may mga sampayan din doon. Kaso pag malakas yung hangin, nahuhulog sila hanggang doon sa baba. Nasa taas kami. So, mahirap siya guys. Kaya tiis na lang dito sa
sa loob ng comfort room. Tsaka meron din kami mga machine na ginagamit guys. Ayan, papakita ko sa inyo saglit. Ayan yung machine na ginagamit namin guys. Ayan yung kanyang gamit. Ayan. Pero may remote po siya guys. Ayan ang remote. Kaya natin is dry. Ayan, ito yung oras. Ayan, 6 hours. Merong auto, merong manual, merong hot, merong cool. Ayan, merong vent. May heat din. Ayan, makikita mo kung anong status. Ayan. Ayan. So, ayan yung status niya guys. Tapos, meron ding air direction. Yung taas, baba. Ayan yung timer. Ito yung pindutin. Timer. So, ayan. Ganun lang kasimple guys. Ayan. Nasa labas siya. So, ayan. Nakita niyo. Ito. Ayan. Ayan na. Dalawang machine po ang gagamitin natin para sa pag-dry ng mga clothes, guys. Yung isa, yung nasa taas, yung pinakita ko sa inyo earlier, tsaka ito yung isang machine. Kailangan, dalawa po silang magsasabay na paganahin para mas mabilis yung pag-dry ng mga clothes natin. Kasi pag isa lang sa kanila, is matatagalan po tayo. So, siguro abutin pa tayo hanggang mamayang gabi kung isa lang ang papaandarin natin. So, let's see. So, ayan guys, ang machine natin, ayan, nakasaksak na siya. Tsaka ito. Una natin gawin is power. Ayan, meron siyang drying inside, merong air purifier, swing lover, ay, iwan ko kung paano basahin, hindi ako marunong magbasa. Tsaka ito, on-off timer, ito dito. Tsaka mode, ayan, iba po ang mode. Ayan, merong low, mildew guard, ayan, slow temp, auto, ayan, humidity section, ayan, selection, selection pala, hindi na marunong magbasa. Ayan, easy dehumidifying, ayan, intelligent laundry. So, let's see. Ayan, na-on na. Swing, ayan, swing, meron siyang ganyan, ayan yung swing. Ayan, pababa lang. Ayan. Wala. Ayan. Ayan ang gagamitin natin. Timer. Ayan. Hanggang 8 hours. Hanggang 9 siya guys. Pero 8 hours lang ang gagamitin. Sige. 8 hours lang ang gagamitin natin.